A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Magandang tanghali Northern at Central Luzon at sa lahat ng mga magsasakang nakatutok ngayon, magandang tanghali. Thank God it's Friday! Yan! Araw na ho ng Biyernes, ano? Huwag nang tamad-tamarin para naman ho diretso ang ating long weekend. Nako, yung iba nakaplano na. Saan na naman kayo kaya pupunta? No? Long weekend na naman. Walang pasok sa Lunes Independence Day, di ba? June 12. And siguro kahit saan man kayo mapadpad, mag-ingat pa rin po kayo sa pagmamaneho, sa pagbiyahe, at kung ano-ano pang mga aktibidad na inyong gustong puntahan, and ingat-ingat kayo sa kalsada, ha. At ngayong araw naman mag-uusap tayo tungkol naman sa mga lamang dagat. Kaya mula sa kabundukan bababa muna tayo sa iba't ibang mga dyan sa baba, especially on usapang lamang dagat at iba't iba pa. Kasi ngayon naman World Ocean Day. Yon, oo. Ginugunita natin itong kahalagahan ng ating mga karagatan at mga lamang dagat na din, malaking producer yan ng pagkain, lalong-lalo na in terms sa mga lamang dagat, yung hipon, yung crabs, bangus, pampano. Naku, napakasarap ng mga yan. Naway ganyan din inyong pananghalian ngayon. Pero sa inyong panananghalian, saluhan nyo muna ako sa iba't ibang balita at impormasyon tungkol ho sa agrikultura. Ito ang ating programang I Agree. Sige, simulan na natin ang ating usapan. Alright, sige, punta muna tayo dyan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR, because through the Adjudication Committee and Fisheries Regulatory Information Management Center, inilaunch po nila itong Fisheries National Administrative Register or FAR and Administrative Case System Phase 1. So ano to? Let's digest itong kung ano ba itong dalawang bagong siguro sangay ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. So ito po ay web-based case data of information systems aimed to reduce case processing time, eliminate sources of graft, and ensure that the public and stakeholders has access to the information. The FAR will serve as a repository of all decisions, resolutions, and orders promulgated by the Adjudication Committee and its hearing officers to institutionalize transparency and accountability in the exercise of its quasi-judicial function. So ito naman pong administrative case system, ang gampanin po nito ay magiging tool ito para po makontrol at ma-manage yung complete registration of case data at information at mga impormasyon na makukuha dito ho sa FAR. So ito nga po yung sinabi ni BFAR National Director Attorney Demosthenes Escoto expressed his gratitude to the FRIMC personnel and adjudication committee for their in-house development prowess with the launching of the FNR and Administrative Case System Phase 1. So sinabi po niya, and I quote, "I have nothing but praises and appreciation. I congratulate them for their commitment for making this happen. I hope you will also making this happen. I hope you will also exhibit the same tenacity in developing the phase 2 of the system." End quote. Yan po yung sinabi ni Attorney Demosthenes Escoto
Siya po yung BFAR National Director, no? So it's good na no that niyayakap natin ang transparency at upang maging effective yung ating mga serbisyo para sa ating mga mangingisda, especially yung mga iba't ibang kaso no na inihahain ng BFAR sa kung anumang mga kinakaharap nilang mga insidente or kaso, mga ganyan. At least mapapabilis na ho yung pagproseso ng mga ito. Susunod naman in terms of ito pong paggunita natin ng World Oceans Day, nagbahagi po ng mensahe itong United Nations Secretary General. So over a third of global fish stocks are being harvested at unsustainable levels. Just one example of how human activity is harming ocean, which covers more than 70% of the Earth's surface. So sinabi po ni UN Secretary General Antonio Guterres, sinabi po niya, nanawagan po siya para sa karagdagang aksyon para po maprotektahan ang ating mga karagatan para sa pagdiriwang ng World Oceans Day noong Thursday. Sinabi po niya, and I quote, "The ocean is the foundation of life. It supplies the air we breathe and the food we eat. It regulates our climate and weather. The ocean is our planet greatest reservoir of biodiversity." End quote. So yan napakalaki yung tulong talaga ng ating karagatan sa ating mga magsasaka, sa atin, kasi doon tayo kumukuha ng pagkain natin Kung mawala yung mga alaga nating, yung mga isda na nahuli ng ating mga mangingisda, anong kakainin natin, 'di ba? Yung galunggong na napakamura napakamahal na ngayon, 'di ba? Oo. So ano pang tatakbuhan ng ating mga mamimili kung wala na yung isda? Dito pa naman sa Pilipinas, 'di ba? Napakasarap ng mga lamang dagat. Merong scallops. Naku, sarap-sarap niyan. Talaba. Oo, yung mga nagka-crave diyan, hinay-hinay po kayo, Baka tumaas yung presyon niyo diyan. And bangus na lang. Mas malapit diyan sa Dagupan. Diyan daw yung pinakamasarap na bangus. And kung ano-ano pang mga laman dagat, lalo na yung shrimp, 'di ba? Nakatikim na ba kayo yung Cajun na yung boiled na crawfish, tapos merong shrimp, patatas, tapos mga iba't ibang lamang dagat? Naku, napakasarap nun, di ba? Oo, parang maganda yung kainin during weekend or family bonding, di ba? Yun nga lang yung Cajun seasoning, medyo mahal ata yun. Pero pwede naman kayong manood sa mga DIY, paano ba gumawa ng Cajun seasoning? Yan. Oo, lalong-lalo na yung crabs. Naku, napakasarap niyan, pero nakakatakot din kainin kasi baka tumaas din yung presyon natin. And again, panawagan na magtulong-tulong tayo para po mapangalagaan itong ating inang kalikasan at itong ating karagatan. Kasi diyan naman sa San Juan, diyan sa bayan ng San Juan, diyan sa La Union, sinasagip nila yung kanilang mga turtles, especially yung mga nangingitlog. Kasi nga din naman mahalaga sa ecosystem ang ating mga turtles. Oo, yan. Yung mga turtles na yan in maintaining ito pong environment or biodiversity dyan sa ating karagatan. Kasi kinakain po nila itong mga jellyfish at kung ano-ano pa na hindi naman natin pwedeng kainin. Oo, yun. So, alagahan natin ang ating mga yamang dagat or mga lamang dagat na din. So mamaya po, more on that. Pag-uusapan natin itong pag-aalaga naman. Ito, excited ako dito. Pag-aalaga ng crabs or talangka. Paano nga ba pinapalaki itong mga talangka at pwede bang mapalaki pa ito yung mga malalaking size? Naku, pag-uusapan natin yan sa pagbabalik ng programa natin. I agree. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon.
Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Oras po natin alas 12:43 ng tanghali. Happy lunch sa mga kababayan nating nanananghalian ngayon. Ano ba yung inyong lunch? Nako, yung iba dyan crabs, di ba? Napakasarap niyan. Pero ngayong tanghaling ito, pag-uusapan natin itong crabs. Paano ba magpalaki ng talangka? Kasi dito yung mga condominium po, hindi na lang tao ang pwedeng tumira sa condominium, kundi pati na rin mga crabs. Paano nga ba 'to, Kasi sinasabi nila yung condominium daw pwedeng tirhan ng mga crabs. Paano nga ba 'to? Ano ba yung tinatawag nilang condominium? Lahat 'yan masasagot. Kasama natin ngayon sa linya or live nating makakasama ngayon si Sir Orange Silverio. Siya po ang may-ari ng Tambanocano Aqua Farm. Yan, magandang tanghali sa inyo, sir. Ayan, good afternoon, sir. Kumusta ang inyong pananghalian, sir? Ay, ma'am. Ayun, sorry na. Yes, ma'am. Ayan, medyo hindi natin naririnig ata si mama. Ayan. Hello po. Hi. Ayun, hello ma'am. Magandang tanghali. Ayan. Oo. Thank you for having me here. Thank you po. Oo, ma'am, kumusta pong iyong pananghalian? Baka crabs po ata ang inyong pananghalian, Hindi po. Hindi po isda po. Ayun, unang-una sa lahat, ma'am, may nakarating sa akin na kayo daw ay nagpapalaki ng mga talangka dyan sa mga condominium. Baka magulat yung mga viewers natin. Ano po ba tong tinatawag natin na condominium na pinagpapalakihan ng ating mga talangka, ma'am? Explain sa ating mga viewers po. Yeah. First and foremost, thank you so much for having me here. Nagulat ako kasi this is the second time na na-feature kami sa RNG. Yun. And sobrang thankful talaga kami sa opportunity na binibigay ninyo sa akin. Mm-hmm. So, hindi actually yung crab condominium. Mm-hmm. Ang model namin is hindi kami nagpapalaki
actually ng Oh. crabs. Ang ginagawa namin is nagpapataba kami Oh. ng mga alimango. Ayun. So, kung baga sa baboy, ano na sila, yung mga biik na, ngayon ang gagawin na lang namin is gagawin namin silang inahin para pwede na silang panglitsyon. Ganon yung nangyayari. Oo. Baka magutom yung mga tao. Oo. Dyan sa inyong farm, ma'am, gaano karaming alimango yung inyong alaga ba? Actually, yung alaga namin ngayon is nasa 120 condominium units. Mhm. Tapos, ins and outs sila every 15 to 20 days. So, papapasukin namin sila, kunyari, day 1, Mhm. kunyari, June 1, ganyan. Hina-harvest namin sila ng June 15 hanggang June 20 kasi sobrang taba na nila noon. Oh, alright. So, unlike sa mga traditional farms, Oo. yung alimango na, yung mga inaalagaan nila, it takes them 3 to 4 months para ma-harvest nila ng mataba na. But with RAS system, yung sa condominium units namin, 15 to 20 days lang mataba na. Kasi hindi kami nagpapakain ng mga lumot at saka ng mga baso-basura sa dagat. Ang pinapakain talaga namin doon is buong isda, mga isda, nagbibigay kami ng mga vitamins at saka mga seaweeds. So, yun. Oo. Gaano po ba, how long yung pagpapataba ng isang alimango? Like for example, kumuha ko ngayon ng isang maliit na alimango lang na ganito kalit. How long it will take para lumaki siya? So, yung mga ganitong mga maliliit na alimango, yung mga tinatawag nilang langaw-langaw, yung mga ganyang kaliliit, umaabot yon ng 7 to 8 months bago maging parang nasa 200 grams. Pero sa amin, kunyari pinapasok namin si alimango sa condominium namin, pinapasok namin siya ng 200 grams siya, lalabas siya ng 300 grams in 15 to 20 days. Oo. So kayo ma'am, saan nyo po ba kinukuha yung alimango? Kasi mayroon din akong napanood na mga na mga nag-aalaga din ng ganito. Binibili daw nila mula sa mga ilang magsasaka na umi-extra kapag nagsilabasan daw yung mga alimango. Kayo dyan ma'am, mayroon ba kayong breeding ground or bumibili din kayo sa mga ilan nating mga magsasaka? Actually, may mga partner farms kami na kinukuhanan ng supply. Meron kaming partner farm sa Suwal, Pangasinan. Tapos, yung isa namin partner farm is nasa Bataan at saka yung isa is nasa Rojas City. So, tatlo silang pinagkukuhanan namin ng mga payat nilang mga alimango. Yung mga payat, kasi yung mga nakikita natin usually sa palengke, mga class B at saka class C, yan na mga alimango. Yung mga class A kasi natin, ini-export na yan agad. So, ang goal namin as a farm ng Tambano Cano Aqua Farm is to provide din yung class A na alimango dito sa palengke or yung, alam mo yun, yung maibibigay natin sa mga tao. One table at a time, yung class A at export quality na alimango. Kasi yung mga nasa palengke talagang makikita mo na sobrang payat talaga nila Oo, kasi lalong-lalo na kapag yung ang pinakamasarap daw na alimango is yung galing sa mga wetlands. Tama po ba yun, ma'am? Mga bakawan? Sorry, hindi ko naririnig. Pasensya na. Ayun, sinasabi daw po nila yung mga talangka is mas masarap daw kapag galing sa bakawan. Totoo po ba yun, ma'am? Well, actually, wala namang difference yung lasa when it comes to yung lasa ng alimango kapag kagaling sa bakawan or sa RAS. Ang pagkakaiba lang talaga namin is yung sa amin malinis talaga yung hindi siya galing sa polluted na area. Hindi siya kumakain ng mga tira-tirang pagkain, and according sa studies na nakuha namin from Malaysia, yung mga crabs na galing sa RAS system, 20% siya na hypoallergenic compared sa mga crabs na nasa mga bakawan, ganyan. Kasi malinis talaga yung kinakain nila. Oo. Matanong ko ma'am, saan ba nakakaabot itong ating mga alaga ma'am dyan sa farm natin? Saan natin na ibebenta ma'am?
So right now, ang ano namin, ang mode of delivery namin is nandito sa Manila. Tapos meron din nakakarating na siya ng ng Laguna, nakakarating na siya ng Cavite, ng Rizal. Pero mag-start kami, mag-open ng panibagong site sa San Fernando, Pampanga. So, malaki ba yung demand ngayon? Ang plano talaga namin is i-target yung mga hindi talaga napupuntahan ng mga areas kagaya ng Tarlac at saka ng Nueva Ecija kasi sila yung mga konti lang yung walang dagat kumbaga. So we wanted to help out or to give them also the privilege na na makakain ng mga alimango na talagang sariling atin, hindi galing sa ibang bansa na ini-import pa natin yan. Oo. Yun ma'am, export export na din kayo? Actually, we are looking for partners talaga in with exportation. Naghahanap din kami ng partners para makapagtayo kami ng mga franchises. So yun yung plano namin in the future. In terms sa pag-aalaga, I think may nagre-recirculate ata yung tubig. Gaano po ba kahalaga yung tubig in raising itong mga para mapataba itong alimango, ma'am? Actually, ang pinakamahalaga sa system namin is yung water quality. Kasi inaalagaan namin dito na wag mag-release ng ammonia yung mga alaga nating alimango. Tapos inaalagaan din natin yung mga good bacteria na nandun sa water. So kapag kasi tumaas yung amount nung ammonia, nitrite at saka nitrate dun sa loob ng tubig, namamatay yung mga alimango, nagkakaroon sila ng sakit. So yung mga nitrates at saka yung ammonia, nagagaling yun dun sa ihe at saka sa dumi nung mga alimango at saka dun sa mga kinakain nila, mga food waste kumbaga nung alimango. Ang maganda lang sa system namin is 45% kami na mas environmental friendly. Kumbaga hindi kami kumukuha ng sobrang dami ng tubig. Konti lang din yung waste materials namin. And yung waste materials namin, dinadala namin siya or binabaon namin siya sa lupa, pampataba for fertilizer. So may mga systems na rin kami na nakikita, which is in the future i-implement din namin dun sa farm namin na pwede kaming mag-alaga ng halaman kasama yung mga alimango. So yun yung excited kami na gawin in the future din. Parang aquaculture, ma'am, or hydroponics, parang ganon. Yes. Aquaculture lang sabi nila. Ngayon ma'am, magkano po ba yung demand? Mataas po ba? Marami pa rin naghahanap ng malalaki yung talangka? Ma'am? Actually, malaki ang demand sa alimango. Maraming naghahanap ng alimango. Konti ang supply natin dito sa Pilipinas. The reason kung bakit konti yung supply, kasi yun nga, pagka hinarvest na ng mga big farms, yung yung mga alimango nila, diretso na agad yun sa diretso na agad yun sa exportation. Hindi na talaga siya umaabot sa palengke. So yung demand natin as Filipinos dito sa Pilipinas, sobrang laki na pero hindi namingit kasi walang maayos or walang magandang alimango na ready available for them. Kaya medyo kung titingnan natin talagang mahal yung presyo ng alimango, it is because of that system na gusto talaga naming labanan. Alam mo yun, gusto namin talaga na hindi deserve ng bawat Pilipino na ma-experience yung alimangong mataba talaga dito sa atin. Last na lang ma'am, para sa mga gustong gumaya sa inyong success po ma'am, ano po ba yung naging starting capital nyo and ano po yung mga kailangan lang ng mga simpleng kagaya ko na gustong magtayo ng itong crab farm? Ano po yung mga payo nyo ma'am? Sa starting capital, medyo malaki yung naging puhunan namin. Right now, umabot kami ng 1.7 M for the raising nung system, education. And if gusto nyong mag-start ng ganitong business, ako ang inaano ko talaga lagi kong sinasabi at lagi kong kahit sa team ko, sinasabi ko sa kanila na huwag niyo kakalimutan na i-educate yung sarili niyo.
malaking portion nung naging puhunan namin is for the education talaga. Inaral namin yung system, inaral namin kung paano siya. Kasi kapag ka namatayan ng alimango, like yung mga first few months namin, umiiyak talaga kami. Umiiyak talaga kami kasi malaki yung nagiging loss natin. Mahal ang puhunan, mahal ang alimangong puhunan. So, nakakaiyak talaga siya. And kung hindi natin siya, alam mo yun, kung hindi natin siya talaga aaralin, hindi natin, alam mo yun, hindi natin makukuha yung gusto natin. Kaya talagang pinag-aralan namin and sobrang tsinaga talaga namin na itong ganitong season, lalo na pagka bilog yung buwan, medyo hindi, alam mo yun, hindi masyadong kabaitan yung mga alimango kapag bilog yung buwan. So, yun talaga inaral namin. Dati, social media calendar yung hawak ko, pero ngayon lunar calendar na tinitingnan ko na pati yung pagbilog ng buwan, kung kailan bibilog yung buwan, ganon. It is an exciting time for us to actually learn the system, and we are actually going to help out farmers din. Yun yung isang isang gusto namin gawin, to help out the farmers na sobrang nakakalimutan na natin kasi nasa laylayan na sila, pero sila yung nagbibigay ng pagkain sa table natin. So, we wanted to help out people, ganyan, to help out farmers. Yan. Yung mga kasama ko dito, ma'am, humihirit daw ng crabs, pero sabi, pasabay ng losartan. Nasartan lang yan. Katapat. Yun lang, para may makasurvive daw sa pagkain ng crabs. With that, ma'am, maraming salamat sa inyong kaalaman at naipamahagi nyo sa amin ang kaalaman sa pagpapalaki ng alimango. Maraming salamat, ma'am. Maraming salamat din po. Magandang tanghali sa inyong lahat. Yan, losartan is the key, sabi ni Uncle Jesse. Ayan, alright. Yan po yung kung paano natin patatabain yung ating mga alimango. Para naman sa mga, alam nyo na, may sakit sa puso, hinay-hinay po tayo. Hindi naman natin pinagbabawal, pero maghinay-hinay lang kasi masarap din naman ang alimango. Lalo na yung alige. Naku, yung alige na yan. Napakasarap niyan. Sige, marami pa tayong pag-uusapan sa ating pagbabalik. Tutok lang dito sa ating programang I Agree. Angry player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. At nagbabalik po ang ating programang I Agree. Usapan pa rin pong lamang dagat tayo, and kanina talangka ako ng talangka, alimango pala yung tawag doon. Ako din nalilito kung minsan, pero i-educate ko kayo. Ano nga ba ang difference ng talangka
alimasag at alimango. Yan yung ating aalamin. Excited ako dito, ano? Yung alimango po ay tinatawag nating mud crab, or ito yung mga crab na nabubuhay sa fresh water, ano? Yan. Oo. So yun yung alimango or mud crab. Yun yung inaalagaan nila Ma'am Orange, ano? Ang alimasag naman, ito yung mga galing sa dagat, or alimasag or the blue crab. Yan po yung termino. At yung talangka naman daw, ito yung mga maliliit na mga crabs pero fresh water. Yun nga lang, limitado yung kanilang size. Okay. Oo, yung mga maliliit, 'di ba? Yung lumalabas kapag kabilugan ng buwan, I think yun yung mating season din nila, no? Kaya nagsisilabasan yung mga talangka or mga crabs tuwing kabilugan ng buwan, kasi nga din naman yun yung mating season nila. Kasi doon sa amin, kabisado nila kung kailan lalabas yung mga talangka, lalo na yung mga maliliit. Favorite pa naman yan ng mga uncle ko, 'di ba? Yung ipapaksiw mo. Meron din yung dish na Ilocano dish na halo-halo, yung isda, yung maliliit na isda, tapos may talangka, tapos may maliliit na tilapia, 'di ba? Yung paksiw, yung simpleng paksiw. Yung simpleng pagkain lang sa probinsya, no, napakasarap niyan. Oo. Sige, diretso na tayo dito sa ating segment na Agri Ka Ba? Yan. Sige, magbibigay tayo ng iba't ibang kaalaman tungkol sa lamang dagat naman. So, about ocean tayo ngayon. The majority of life on Earth is aquatic. Ayan, oo. As so much of the Earth's surface is underwater, it comes as no surprise that marine species outnumber those on land. So, meaning to say, mas maraming nakatira, mas maraming hayop or mas maraming living organism na makikita sa ilalim ng dagat kaysa sa lupa. Yan po yung sinabi ng according to research. It's an incredible 94% of Earth's living species that exist within the ocean. And last alam nyo ba na ang pinaka mahaba, longest mountain chain ay matatagpuan sa ilalim ng dagat? Tama po yan. World's longest mountain chain is underwater. Earth's longest chain of mountains, the mid-ocean ridge, is almost entirely beneath the ocean, stretching across a distance of 65,000 kilometers. Naku, napakahaba nun. It is said that this mountain chain is less explored than the surface of Venus or Mars. Over 70% of our planet's oxygen naman ay galing daw sa ocean. Yan, oo. It's thought that between 70 and 80% of oxygen we breathe is produced by marine plants, nearly all of which are marine algae. Yan, oo. Yung mga plankton, 'di ba? They manage itong photosynthesis, and as well as nagiging source ng pagkain ng mga isda at kung ano-ano pa, no? So yun nga lang, kapag nasobrahan ng algae, meron tayong algae bloom, algal bloom, yung nag-green yung tubig, which means nade-deprive ng oxygen yung ating mga isda, meaning to say nagkukos yan ng pagkamatay or fish kill sa ating mga alagang isda, lalong-lalo na yung mga nag-aalaga ng isda sa mga sa ilog, 'di ba? So be careful tayo diyan, and red tide din, nakakakuan yan, panira yan kung minsan sa diskarte ng ilan nating mga mangingisda. Imbes na pwede silang kumain mangisda, merong red tide, bawal muna kasi poisonous ang red tide. Yan lang nga po. Data lang nga po, napagsasaritaan tayo. Yan lang yung ating mga napag-usapan ngayon sa ating episode ng Agri Ka Ba? Ayan. Oo. And mamaya pong 3:00, manood po kayo ng Inside Pangasinan. Makakasama nyo po dyan si Lynette Iris Paed. At mamayang 6:00, ihahatid namin sa inyo ang mga nagbabagang balita sa Luzon Headlines. Magpapaalam muna. Thank God it's Friday. Enjoy your weekend, mga ka-agri at mga magbabakasyon. Enjoy po ninyo ang long weekend. See you ulit sa Lunes. Bye-bye!